Okay, welcome. 2x plus 3, 1 over x, 7. Sa ilalim, so mag-multiply tayo ng both x. Lahat na dito, horizontal. So, x times 2x magiging 2x squared plus x times 3. So, makancel natin siya. So, magiging 3 na lang. 7 times x, 7x. Hindi yan exponent. Dito yan. 2 transpose to other side. 7x magiging negative siya. Plus 3 equals 0. Check kung pwede siya i-factor to. Factor natin siya. So 1 over 2. Sa pag-factor to ay ito 1 over 3. So cross multiply natin siya. Dapat ang result ay negative 7x yung middle term. So 2 times 1, 2. 1 times 3, so magiging 5. Hindi pwede. Mag-trial error tayo dito. So mag-change sila ng pwesto. Si 3 naman sa taas. Si 1 naman sa ilalim. So 2 times 3 magiging 6. Well, 1 times 1, so magiging 1. So 7. Since positive si dito si 3, so negative times negative, so magiging positive. And ito ay magiging negative, so negative 7. Ito na yung middle term. Yan. So check ang pag-factor niya. Ganito. Si x minus 3 tsaka si 2x ay 1 yan dyan, pero hindi natin consider si 1. Si x na lang. So 2x minus 1 equals to 0. Then x minus 3 equals to 0. X equals 3. Then 2x minus 1 equals to 0. Then x equals to 1 half. So ang value niya x equals to 3 at saka si x. So check natin siya. Checking by checking. Si 2. Try natin si x ay 3 plus 3, si x ay 3 equals to 7. 2 times 3, 6 plus 3 times 1, 3 divide 3, so magiging 1 na lang. So 7 equals, so checking. Ganon din kay x and ano, i-substitute lang, yun din ang labas. So thank you my friend. Please subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe para lagi tang updated sa mga video ko. And press the bell para ma-notify kita kung mayroon ako new video. Thank you, my friend. Bye-bye. Leave your comment. Bye-bye.